Arestado naman po ang isang lalaki sa isinagawang bypass operation ng Drug Enforcement Team ng Santa Barbara Police Station sa nasabing bayan. Nahuli ang suspect matapos magbenta ng isang sachet ng hinihinalang shabu kapalit ang pera na bypass money. Sa isinagawang body search, nakumpiska pa ang dalawang karagdagang sachet ng hinihinalang shabu at ang ginamit na bypass money at iba pang kaugnay na ebidensya. Ayon po sa investigasyon, tinatayang nasa 0.35 na gramo ng kabuang bigat ng nakumpiskang iligal na droga na may halagang humigit kumulang na nasa 2,380 pesos. Dinala ang suspect at ang mga ebidensya sa Santa Barbara Police Station para sa dokumentasyon bago inilipat sa Pangasinan Forensic Unit sa Lingayen para sa isang laboratory examination at drug test. IFM News. IFM News. IFM News.